okay sana itong foundation kasi hey guys, thank you so much for coming back here on my channel. And I'm very sorry kung wala kayong napapanood na latest na video here on my channel because sobrang busy ko lang sa work. And yeah, sobrang busy ko sa work and life. So hindi ko na masyado na-update yung aking social media accounts. But anyway, today we have a new video, fresh video for you guys. And I'm very excited to review this brand because they're so close to my heart. And sabi ko nga sa channel ko na to, hindi ako masyado nakakapag-review ng mga local brands. Kaya naman, ito na yung mga times na kailangan natin silang bigyan ng pansin. And yeah, i-review. And today, this brand is EV Advance from Ever Bilena. So, meron mga products right here na hindi ko pa talaga nagagamit and hindi ko pa natatry or nare-review in front of you guys. Kaya yun, excited akong gamitin sila and sabihin yung aking thoughts about these products. Isa-isahin natin. Meron ako dito EV Advance Uncover 12 Color Eyeshadow and then EV Advance Contour Shade and Light Palette. Ayan siya guys. Third is EV Advance HD Waterproof Mascara. Pang-apat is yung EV Advance BB Flawless Whitening Compact. Pang-lima is yung EV Advance Lip and Cheek Stain. This is in the shade Berry Red. Last two, we have EV Precision Blender. Ayan, pang-kilay siya. Meron na siyang brush. Then lastly, we have EV Advance Eye Pencil. Ito pa pala guys, hindi ko nabanggit sa inyo. EV, ano ba ito? EV, hindi ko alam kung counted to as a brand of EV Advance kasi nakalagay sa kanya EV Ever Bilena Face Powder in the shade Honey. Hindi ko alam kung sa EV Advance ba siya or sa Ever Bilena kasi magkaiba silang magkaiba sila ng pinuproduce na products. Pero let's just be clear na si EV Advance is under Ever Bilena na company. Yun. Ano pa ba yung mga under ng Ever Bilena company? Caroline, yung Blackwater, ano pa ba? Yun lang yung alam ko, pero yun yung mga nasa umbrella ni Ever Bilena Cosmetics. So ayan, lahat ng mga products na binanggit natin, yun yung gagamitin natin sa buong video na ito. And yeah, let's go ahead and start. May-intrigue ako dito sa eyeshadow palette na ito, kaya dito tayo mag-start guys. Since wala silang concealer or primer na pwede kong gamitin para iset yung aking lid, gamit na lang tayo ng primer na hindi ko ipapakita sa camera. But first guys, can we take a look dito sa uncover na eyeshadow na ito. Tingnan nyo naman guys. Kung meron siyang 12, tama ba? 2, 4, 6, 8, 10, tama. 12 eyeshadow and yeah, kamukha siya ng ano ba to? Ano bang brand yun? Ayun, kamukha siya ng brand ng Urban Decay. Yung style lang guys. Pero yeah. Ayan guys, naglagay na ako ng concealer dito sa side ng mata ko na to para paglagay natin ng eyeshadow, alam mo yun, malinis and kapit talaga sa ating lid. And nga pala kaya ko uumpisan yung ating eyes kasi if ever na may mga fallout sa face natin, pwede na lang natin siyang i-wipe, diba? Okay, let's start. Gusto pa itong matte na ito kasi siya yung pinaka-dark sa lahat ng matte. And later, i-layer na lang natin siya ng mas darker pa kahit na shimmer yun. So, gamitin natin yung brush na nandun or included na dito sa palette. Yan. Ito yung pigment guys. Oh my god. Hindi ko na-expect na ganito kaaning color payoff. Ang bongga. Hindi ko actually alam kung ano gagawin ko pero nung nakita ko pa lang tong palette na to, parang gusto kong mag-halo eye, kaya yun yung gagawin natin. And then, to blend it, we're going to use this shade right here. I'm sorry guys kasi wala silang pangalan. So, yun na lang, i-direct na lang natin siya using my fingers. Then, let's blend it. Alam nyo, hindi ako masyadong magaling sa eyeshadow, pero ang kapal na mukha ko na maghihilo ay patay today. So,
ipagdasal nyo na lang guys yung kakalabasan ng eyeshadow na ito. Nag-block na lang sa atin, ano. Ang moment ng blending guys, nagbi-blend siya ng smoothly and buttery on top dun sa wet na surface. So ayan na guys yung nangyari sa ating eyes after natin ipag-blend yung dalawang colors. And since parang nakukulangan ako sa pagka-deepen or pagka-contour ng mata natin dahil sa halo eye na gusto natin i-achieve, gagamitin natin itong second to the last na color. I think mas darker siya and may onti siyang shimmer. Wala siyang ganun na-show up. Sobrang subtle nung kanyang pigment, unlike dun sa dalawang color or dun sa first color na nilagay natin. Ay, napansin ko, ang ganda ng pigment, lalo na yung itong dalawang matte na eyeshadow. Pagdating sa may shimmer, medyo nawawala yung tindi ng pigment. And then, grabe yung fallout, lalo na sa may mga shimmer na eyeshadow. So, para sa gitna ng ating mata, ang gagamitin ko itong shade na ito. Itong very, parang coppery na shade. Yan, ayan ang kanyang shade, guys. Diba? Very shimmery and very blinding. Parang highlighter, actually. And then, ilalagay natin siya sa center ng ating mata. Oh my gulay! Can you see that? Oh my gulay talaga, guys. Advanced, bongga, powerful. Pero right off the bat, ang napansin ko, medyo chunky yung glitters or yung shimmery na ito. Then, ang daming ang fallout sa cheeks ko right now. Pero gusto ko yung effect niya. Ang lakas maka-spotlight ng effect niya. So, gagawin ko lang yung side ng mata ko na to right here and I'll be right back. So, ayan na guys, yung ating mahiwagang halo eye. Next, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng mascara and I'm going to use this Advanced HD Waterproof Mascara. Ay, bongga. Lakas niya makalift ng lashes, guys. Tapos sobrang flexible no kanyang applicator. Okay itong mascara nila guys, nakaka-lift siya, tsaka nakaka-lengthen ng lashes. Then after ng mascara guys, tanggalin lang natin yung mga fallout, mga glitters na nalagay sa cheeks natin kanina. And then we're going to move on sa ating moving on sa ating foundation. I'm going to use this Advanced BB Flawless Whitening Compact. Ayan siya guys, may kasama ng sponge. This is in the shade, matte oriental. So, ayan siya. Okay lang ba siya? Ano sa tingin niyo guys? Kung maputi ba or... I wish lang na medyo sana may mas darker pa dito kasi kapag nagsusuot ako ng foundation, like kung minamatch yung isusuot kong foundation shade dito sa arms ko kasi itong arms ko lagi naka-expose. So, gusto ko na match siya kasi ayoko i-match yung foundation ko sa skin ko kasi naturally mas maputi talaga yung skin or yung skin sa face ko kaysa sa arms ko kasi nga pinaprotektahan natin to ng SPF or ng umbrella, ng shades or kaya ng sombrero, pero ito hindi. And ang gusto natin maging one yung color kapag suot tayo ng t-shirt or kaya ng sando, ganyan. Isa na ito tan, tas ito ang puti. So gusto natin na same siya ang color. Kaya okay sana itong foundation kasi ito nyo guys, no? Nawala yung mga chismis sa akin sa face. Full coverage siya. Gusto ko lang may mas darker pa na color. So, ito na yung face natin guys with the BB Flawless Whitening Compact. And kung hindi nyo makikita yung aking arms, parang okay naman siya sa color ng neck mo, no? Parang match naman siya. Pero pag yun nga, makita nyo yung arms mo. Ito tan, ito ang puti. So, parang
So, gagawin lang natin siya ng paraan guys, don't you worry. Because we have EB Advanced Contour Shade and Light Palette right here. And yeah, gagawin natin is mag-bronze tayo ng skin para mag-match naman kahit paano or magkaroon tayo ng sun-kissed skin na balat. Ang tingin ko, gagamit natin itong the middle shade para mag-contour and bronze. Magkaroon naman tayo ng definition kahit paano sa ating face, diba? Medyo na-sculpt talaga yung ating face and cheeks. Since wala tayong blush, ang gagamitin natin is itong lip and cheek stain. I-blend lang natin siya. Parang marami akong nalagay So, in fairness na hindi natanggal yung foundation underneath. So, ito na yung ating face and eyes, guys. So far, so good. In fairness, yung shade lang ng guys, yung foundation. So next, I'm going to use EB Precision Blender in the shade Brown. Sobrang pigmented. Oh my God. Moving on, ayun nga, yung black na eye pencil kanina. So, dito siya sa ends ng eyebrows natin. And then last but not the least sa ating lips, ang nilagay natin again is yung EB Advanced Lip and Cheek Stain. Nilagay natin. So there you have it guys, this is the final look. I have an exciting announcement sa inyo guys kasi if you want to save money kapag nag-purchase kayo ng EB Advanced na products, you can use my code. Yes, I have a code with it guys na pwede nyo gamitin sa checkout and maliless ng 10% off yung all-in-all na total na bibilin nyo using my code. And you can use my code EB Advanced Martin na nagpa-flash screen right now sa checkout nyo with a minimum amount of 500 pesos. Punta lang kayo sa Lazada PH and yun nga, i-search nyo yung official page or official store na Every Bilena. Tapos, i-search nyo doon yung mga favorite products nyo under EB Advanced na line. And then, like, yung mga ginamit ko sa face ko in this video. Tapos, kapag mag-check out na kayo guys with a minimum amount of 500 pesos or more than 500 pesos, use my code. Matatanggalan kayo guys ng 10% off. So, yeah. Before I go or before I leave, let me know in the comment section below guys kung ano sa tingin nyo yung nagawa kong makeup today. So yeah, that's it for today's video. Let me know guys kung ano pa yung mga next na video na gusto nyo makita here on my channel. And kung sa tingin nyo nakatulong itong video na to, share it with your friends, like this video, and subscribe to my channel. Until next time guys, bye!